So, welcome back to my YouTube channel. So guys, another home cooking video na naman ang isi-share ko sa inyo. So, magluluto ako today ng inihaw na boneless bangus. So, ito, hinihiwa natin yung mga sangkap na kailangan natin. Guys, ito ang ating main ingredients. So, isa-isahin ko sa inyo guys kung ano ang ating mga main ingredients. Meron tayong paminta. So, guys, haluan nyo siya ng durog at may asin, suka, ulang sili, bawang, sibuyas, luya, kamatis, kalamansi. Siyempre, meron tayong boneless bangus. So guys, kailangan din natin ng aluminum foil. Babalot natin ito sa bangus or inihaw. So yan ang ating mga main ingredients. So kuha kayo ng lagayan. Paghahaluin natin yung mga sangkap. Lagay ang luya. Lagay ang sibuyas, bawang, siling pula, kamatis, at paminta. Lagyan ng asin, suka, lagay ang kalamansi. Squeeze nyo guys yung juice, then ilagay din yung kalamansi. Haluin natin mabuti. So ngayon, lagyan natin ng asin ng bangus. Ngayon, ilagay sa aluminum foil. So, ilagay na natin guys yung mga mix sangkap. So, ibalot na natin guys. Padahanin nyo ng pagbalot kung hindi masira ang foil.
start tayo. Ihawin ang bangus. Guys, hintayin natin maluto yung side. Next, yung kabilang side. Guys, pwede naman yan sa mismo apoy talaga o cooling. Ngayon, dito lang tayo sa inyo. So, wait lang natin guys hanggang sa maluto siya. Luto na. Tanggalin na natin sa aluminum foil. Guys, ito na ang aking inihaw na boneless bangus. So, madali lang siyang lutuin. At ang mga ingredients niya, madali na natin. Sana guys, nag-enjoy kayo sa panonood. Sana gayahin nyo guys yung aking recipe. So, kung bago kayo guys sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. So, abangan nyo guys yung bago kong video. Thank you guys.